At ayun na nga mga guys, for today's video, grabe, nandito si Travel Maker sa Lawang para sa pailaw sa Pasko ng Lawang Northern Samar. At ayan mga guys, siya ay tinarambakan dyan ng mga chikas at siya ay binugbog. Ang daming nagpa-picture sa kanya guys dahil siya ay masataas sa akin at ang kanya ding ilong ay masataas sa akin for today's video. Dahil yung ilong natin talaga, yan yung tatawag na paklang. Ayan. Ayan, welcome back mga guys. Yes, yo, break it down yo. And for today's video, opo, narito na po ang part 2 ng ating pagpapatuloy ng ating vlog sa pailaw sa Pasko ng bayan ng Lawang Northern Samar. At opo mga guys, for today's video, ito po dito ang kasiyahan ng mga Lawanganon dahil mayroon na pong pailaw. Opo, kaya naman po masayang masaya ang lahat dahil syempre mga guys, kahit taghirap ngayon, kahit mahirap po ang buhay, ay mayroon po ang mga taong mga diversyon, mapaglilibangan ng kanilang kahirapan at kahit papano ay mabigyan naman ng kaliwanagan ng kanilang mga buhay at magkaroon ng pag-asa sa pamamagitan ng mga simbolismo ng Pasko. Opo, for today's video. At ayun nga mga guys, habang tayo dito yung naglakad-lakad, mayroon tayo dito nakita isa pong sikat na vlogger dito po sa Northern Samar mga guys. Lalapitan natin, duduukin natin at inyong kilain for today's video kung sino po siya. Opo. Maker sa Lawang, pumunta na po kayo dito at manghingi kayo ng pamasko. Bakit nagtutulong tayo sandali? Guys, nandito ngayon si Travel Maker sa ating live. Ayan, kumalo po, kaso po, nag-post pa lang po ang Kanawa area. Ito, live. Ano, so, buwas ko po yung TV, 100 video. One lockdown, makakikod siya. Actually, nag-inuran. Bakit masyado ka? Opo. Mag-share ka dito sa ating video. May students na. Ayan guys, nandito po ngayon si Travel Maker sa Lawang sa pailaw sa Pasko sa Lawang Northern Samar. Opo, yes yo. Paano po natin guys? Kaya parang pumunta lang kayo na balitawa, no? So may sak nag-PM, mga kuwang ko, mga followers ko rin sa Lawang. Ang bagaw sa November 30 kung tayo niya, no? Oo, kahapon. November 30, in-extend, tapos nagsugad nga, December 1. So mga nagkaliyak pala yun, nabango. Nalita actually, dahil orange sa nabas, di makadi. So wala kita makita, may second to, may parang orange. Oo, opening. Dami-daming pumipila sa kanya dito. So ayun mga ka-travel, mga nakatito na nung para niyo si Maestro Waray, support mga ka-travel, Waray Vloggers. Ha? Support Waray Vloggers. At ayun na nga mga guys, for today's video, grabe, nandito si Travel Maker sa Lawang para sa pailaw sa Pasko ng Lawang Northern Samar. At ayan mga guys, siya ay tinarambakan dyan ng mga chikas at siya ay binugbog. Ang daming nagpa-picture sa kanya guys dahil siya ay masataas sa akin at ang kanya ding ilong ay masataas sa akin for today's video. Dahil yung ilong natin talaga, yan yung tatawag na paklang. Ayan. Ayan guys, namatay. Yung pailaw. Ayan, bumalik na guys. Iba na niya at mga gustong risan sa babayin na at binubuot lang ang may mga tunang ng kakarabuan. Isugat sa ako, waray man galing pinaliliw na sinisiklahan, tinutuprahan ng maros banyakan. Iba na niya ang mga gustong risan kababainan, ang binubuot lang at may mga tuna nga kakarabuan. Isugat sa ako'y waray man galing pinaliliw na sinisiklahan, tinutupahan ng aros paniyakan. Waray ako sala, san pakaharuko, san imulala.
halatis tingita, basi magmana. Bisan mo ako bayaan, ikinilaan kabataan, dito lang kang daugangan, kay maupay magatama. Ugangan suro serbi isin adlaw gabi, kay maarang kaugangan, asawa ko liwan-liwan. Bisan mo ako bayaan, ikinilaan kabataan, dito lang ang daugangan, kay maupay magatama. Ugangan suro serbi isin adlaw gabi, kay maarang kaugangan, asawa ko liwan-liwan. Nagtangis ang daan, ang kasabot babayaan, nagtinawa ang bagon, ang kasabot uong dun ko. Pero man daw waray ka mahihimo, kay ang original ang babalikan ko. Ayaw kamasa sa mga huring-huring, kasi ako maglilimbong sa iyo, kay unog man lang din sa kalibutan, ang waray buhat kinutang-butangan. Sayo ang langit ug mga kabitunan, pag inantos ko waray katapusan. Ang dughan ko bisan pagabrihan mo, waray ako paglibong na para sa imo. Ayaw kamasa sa mga huring-huring, kasi ako maglilimbong sa iyo, kay unog man lang din sa kalibutan, ang waray buhat kinutang-butangan. Sayo ang langit ug mga kabitunan, pag inantos ko waray katapusan. Ang dughan ko bisan pagabrihan mo, waray ako paglibong na para sa imo. Di ka maarang ang sulod sa nakong dughan, hintay ikaw gudlan ka mamatyan. Bisan mabutan ka kurian, pirit good nga iilubon, kay may manta katalwasan. Mr. Jason Tubera, our perfect guitarist now, Katubig. This is Zombie Mini Studio. Di ka maarang ang sunod sa nakundugan, hintay ikaw gudlan ka mamatyan. Bisan mabutan ka kurian, pirit gud nga ilubon, kay may manta katalwasan. Tanaman nga inaawilan, adlaw gabi akong binabayuan. Nanlayo sinwaray malatinikangan, at dun iya mga hiyong patatapod gugman. Tanaman nga inaawilan, adlaw gabi akong binabayuan. Nanlayong sinwaray manlatinikangan, at dun iya mga hiyong patatapod gugman. Kung sarabuton ko la
nga ibaan magpapalangga. Waray nagadako maghiungara, kay tukso mo man langayan, atun iya mga hiyo,